Okay. Ano? Okay. 440. Ayun yung sa aga. Ay, nasali po sila. Akala ko yun yung lata. Meron lang yung lata. Akala ko ayun. Pero inanong na bumanga. Akala ko gusto ko ng biyan. Pero nung ako, kaya. Lalo na naman nahihirapan.
yan nakapasok sa swerte, tulungan. Kasi kung hayop ka, oh,
Yung, Wala mo na, ulag na. kaya ang wala doon. Ayan po. Mama, baka natakit ako. Balikan mo. Balikan mo, magandang balikan. Wala na ibala. Yun, yun, yun. Pangkalala. Ay, isa na. Pangkalala ko ngayon. Remove ko itong mga nito. Yun daw sinabi ko itong scenario. Sulit na ito sa yung ratio o may dito na buhay na. Kaya ako Ano mo kayo dyan, man? kaya ako magkakasya sa buhay. Doon masasama ka lang ang mga sistempas na yan. Sorry po yung mga. Yan ba yung marunong? Dalawa kami yan. Ito. Ano po, di? Okay. Ako na nagalakas pa.
Ah, iyo. Yan, yan. Nakahatid na lang.
Yun lang yung mo.